Ito na yung pineapple juice. Sarap. Hello guys! Today's video, ituturo ko sa inyo kung paano gawa ng fresh pineapple juice at home at paano babalatan yung pineapple. At before we start guys, please don't forget to subscribe para ma-notify kayo sa next video ko. So, ito na yung pineapple guys. So, una, slice natin dito sa dulo. Bango. Tapos, slice natin. Para hindi siya sharp, hindi delikado sa kamay. Ito lang. Wala siya mga mata. Yung binili ko na pineapple, yung maliit Hawaiian pineapple, hindi yung Del Monte na pineapple. Kaya konti lang yung nagawa. Slice natin ito para makasya sa juicer. Buat na tayo ng juice. Ayan. Tapos, pasok. Yung juicer namin meron itong taon release sa juice up para hindi mo na ma-release yung juice while naglagay ka dito sa sa loob. So dito mag-start. Lagyan natin. So sa konting pineapple, marami na siyang juice ang laman. Isang maliit na pineapple, mga isang glass yung magawa. Lalo na yung malaki na Del Monte na pineapple. Siguro mga 2 glass.
Ito na yung pineapple juice. Sarap. Thank you for watching, guys. Hope sa susunod na video ay panoorin nyo rin. Salamat!